So, hello everyone, welcome back to my channel and I'm hoping na okay po tayong lahat sa kalagitnaan po ng ating sitwasyon ngayon. So guys, ayan. So for today's video ay mag-unbox po tayo ng kanilang relief goods na ibinigay po sa amin. At titingnan po natin kung anong laman. So meron po tayong dalawa dito at may isa po doon sa baba at ipapakita ko sa inyo kung ano yun. Okay, so guys, this video is connected or continuous from my last video. So yung last video ko, pinakita ko sa inyo na sinara na po yung mga daan dito sa amin. So wala nang access yung mga tao or hindi na sila makakadaan dito sa aming lugar dito po sa Barangay Carmen specifically in Zayas. So now, since hindi makalabas yung mga tao, since sinara nila yung mga daan, ay binibigyan nila kami na mga supply, mga pagkain po. Ayan. So guys, so far as of May 15, 2020, nakapagbigay na po sila ng 3 waves. So yung first, yung may 25 kilos na bigas at yung mga canned goods and mga gulay. So yun yung first wave. So unfortunately, hindi ako naka-receive ng yung first wave kasi busy ako sa work, hindi ako nakalabas. Like, dito talaga ako sa loob ng bahay. Kinakatok doon nila yung door, but hindi ko marinig kasi nag-online teaching ako, diba? So hindi ko marinig kung anong kaganapan doon sa labas. And most of all, sarado yung door, room ko dito, kaya hindi ko talaga maririnig yung mga noise from the outside. And for the second wave na pinamigay nila ay yung aming mga thermometer. Ayan, so I will show you, okay? Ito guys. So, nabigay sila ng thermometer para ma-check namin yung aming mga temperature if just in case may mga nilagnat or kailangan namin i-check everyday yung aming mga thermometer, kaya nagbigay sila guys. So, I really like this one and I'm using it every now and then kasi na-amaze lang ako kasi binigyan kami ng thermometer. And so yan po yung second wave. And finally, for the third wave, ito na po, naka-receive na po. Ayan, so I'm so happy even though hindi naman siya gaano karami na masustain pa tayo for a long time, pero yes guys, this is an effort and it will really help us, especially sa mga people, mga neighbors ko dito. So dito na po yung third wave. So meron pong 2 eco bags, ayan, and merong isa doon sa ibaba at ipapakita ko sa inyo mamaya. Okay, so continue watching. So ayun na nga guys, and let's now open these eco bags and let's see kung ano makikita natin. Okay, so ito yung uunahin natin since nafe-feel ko na ano siya, frozen. So kailangan unahin natin ito para malagay na natin sa ref. Okay, so by the way, this is from sige, basahin lang natin yung nakalagay dito. Okay, so Clarex, kanunay nag-aalagad, kikang, tabangi ko, tabangan mo. Ayan. So, thank you so much from Clarex, mga angka ng mga Clarex and kang kikang. Ayan. So, ayan. Oh, sabi ko na nga ba? Sabi ko na, Barbie. Ayan. So, my frozen whole dressed chicken. So, isa guys. Ayan. Oh, by the way, correction lang guys. So, wrong yung nasabi ko kanina. It is the fourth wave. Kasi yung third wave yung binigay ni Clark's Uy na 2 whole dressed chicken. Yun pala yung third wave, guys. Andito na po yung pang fourth wave, okay? So, correction. So, sorry for that one. So, yan. Ito, nabigay na naman sila ng dressed chicken. Okay, so now let's open this the big eco bag. So yes, I'm so excited. Ayun, by the way, binigay po ito na Climbs since 1971. Yan, Climbs Cares, Community Action Response to Emergency Services. Ayan, thank you so much. Shishi, arigatou gozaimasu. Thank you so much for giving us this one. It's a big help, guys. Ayan. Sure, inamoy talaga.
Ayan, so first of all, ayan! May malaking pork and beans. So hindi na natin sasabihin yung yung mga brands. So meron tayong pork and beans. So we have meatloaf. Okay? Meatloaf. Yan. And another meatloaf. So dalawa siya. Sige, unahin natin yung mga dilata, okay? Okay, another pork and beans. Malaki sila. Uy. Perfect. Ang galing. Ang saya. And, inamay talaga. Ayan. We have, ayan, milk. 1, 2, 3, 4. Sobrang, ang saya. Ang saya. Meron tayong milk. Ayan, apat yan ha, apat. And then, yan, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5. Meron tayong 5 na coffee. Okay? Ayan, so di na natin sabihin yung yung brand. Uy, ang saya, uy. Ang saya. Like, 2, 4, 5. So, hindi naman ako nagko-coffee kasi, you know na, dito sa Cagayan de Oro ang init. So, hindi uso yung coffee sa akin. Hala! Hala, ang galing. Okay you guys. May biskuit. 1, 2, 3, 4, 5. Peanut butter. Yan, may 5 na biskuit. Yan. Sige, dito natin lagay. And hala, ganun pa rin. Ipapalaban na talaga nila ako guys. Meron mong toiletries. Sige, open natin siya sa kanyang cellophane. So, first, meron po tayong sabon, paligo. Ayan. Ang saya. Ang saya talaga guys. Sabon paligo. We have shampoo. Ayan. So, sinong gumagamit itong shampoo na to? Kung ginagamit nyo to, alam nyo to kung ano to. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hala, ipapaligo na talaga nila kami guys. And meron din tayo, meron din tayong, Colgate. Meron tayong toothpaste, so dalawa. So ipapatoothbrush na nila tayo guys. Merong sabon na panlabas. Kung ginagamit nyo to, alam nyo na to guys. Ha? Kung gumagamit kayo nito, yan, orange, sabon panlaba. And then, ito, pag-disinfect. Okay? So, I think alam natin lahat kung ano to. So, ayan. So, yun yung mga panggamit, panlaba at panligo. And then, ayan. Ito pala ang ayan. Bigas. And, oh my God, how do you see this before? I think this is 5 kilos? 5 or 3 kilos? Hala, ang good. and ang nakaganda guys, ito yung one, may dalawang brand kasi ako na may dalawang brand ako na binibili na rice. So, isa yung, sige sabihin ko na, isa yung Young Master and isa to, ito na brand na ito. So, guys, imagine! Ang galing! So, ito na po lahat guys, and we really appreciate it, and thank you so much sa mga tumulong, Climbs, Clarex, Kikang, to the LGU, sa mga naghatid dito guys, at yung mga frontliners. Thank you so much for giving us this goods na makakain namin for the rest of the week. And thank you talaga guys. We really appreciate it. And in behalf sa mga neighbors ko dito, in behalf sa mga taga rito po sa Zayas, we would like to thank you all for giving us all of these help na kailangan po ng mga tao dito guys. Thank you so much. Yan. So, yung sa mga first wave, second wave, third, and yan, ito, maraming salamat po sa mga bigas na binigay niyo po, sa thermometer, so yung whole dressed chicken, yung before, sa third wave. Thank you so much guys, we really appreciate it. And
si God na po yung bahala sa inyo guys. And yes, so ito na po siya guys. And yung last part na, may last part pa pala ito. So, ipapakita ko na sa inyo, okay? And tadang! Isang tray po ng itlog. And I'm so happy. I'm so happy with this one kasi mahilig ako sa itlog guys. Mahilig akong kumain ng itlog and I'm so happy na binigyan nila kami ng one tray. Ayan, 200 din to guys, you know. So, hi! Thank you so much. I'm so happy today. So, ang ganda ng umaga ko ngayon. And yes, ayun. Thank you so much sa mga nabigay po. Shishi, arigatou gozaimasu. So, once again, thank you so much po sa mga tumulong. Clarix, Oy, Kikang, Climbs, yung Barangay Carmen, CDO LGU, thank you so much for everything na ginawa niyo po sa amin. And thank you for protecting our city from this virus. And yes, God bless you all. Thank you so much. And update lang tayo guys for the upcoming days kung ano mga ganap na naman dito. So, huwag niyo pong kalimutang i-like and subscribe yung aking YouTube channel para naman ma-update kayo if may bago akong upload. So, don't forget to click the notification bell button, okay? So, thank you so much everyone. Zayas.